Maupayhan Aga, would you like to greet our kapuso here this morning? Mayong buntag mga kapuso, this is Jeff Moses aka Regan Tibayan sa Abot Kamay na Pangarap. Maupay ang haga mga kapuso. Okay. Kamusta po? And maupay Good ang morning, haga, Han Aga. Ma'am Luan. Yes, good morning, maayong buntag in Cebuano. There. Okay, to brighten our morning, let's play a short game. Okay? Game tayo kagad. So, all you have to do is to raise your hand. Okay? If na-try nyo na to. Okay, so first up is... Okay. First question is, abot kamay if more than once na kayong nakapuntan in Cebu? Okay. How many times? Ayaw mo magpatalo talaga. Siguro mga 20 times. Oh, several times na. Several times. Okay. Several times. Marami na din pala. Marami. Okay. Ako, Since since akong mama kay Cebuana man, Aha. so like half of my life or Oh. most of my life balik-balik ko nga rin sa Cebu. Okay, Bisaya man ko Bisdak. Bisaya. Okay. Bisayang dako. Bisdak. Bisdak. And then, abot kamay if nakapag-beach na kayo sa Cebu. 3, 2, 1. Of Wala course. pa pala. Sorry. Okay. 3, 2, 1, go. Di mo pa Yes, try. oo din. Na-try ko na. Where? Dito sa Cordova, malapit sa... Cordova? Where in Cordova? Boating, yung boating. Hindi siya Ano, beach. parang nag-island nag-yacht. hopping? Island hopping. Nag-yacht. Okay. Nag-yacht Ah, kami. So, ano pa yung gusto nyong itry dito sa Cebu, especially for Ken? Ang gusto kong itry dito sa Cebu ay nabalitaan ko dito yung kasama na lumangoy, kasama yung, tama ba ako, mga whales? Whales. Whale Sa- watching. Oo. Yes, Sa nasa Oslo. Oslob. Southern Yes. part ng Oslob. Cebu. Sa Oslob. Okay. Hinahangaan kayo for your character, lalo na sa #1 show nyo na Abot Kamay na Pangarap. Para sa inyo, especially for Ken, bakit ba minamahal ang show nyo ng ating mga kapuso? Actually, tanong din po namin yung mga cast. Bakit kaya tinatangkilik ng mga kapuso yung Abot Kamay for so many months? 1 year na. 1 year, One yes. year na. And sabi namin siguro, this is the first medical series na ginawa ng GMA. For your fans, sino ba talaga dapat kay Doc Annalyn? Si Regan or si Doc Lyndon? Okay, sino mauna? Tal. Yung Sige sarili na. mo, yung... Ano? Eto, syempre, hindi naman tayo namimilit, di man pinugsanay, pero syempre, para na ako, piliyon niyo si Rega. Di ba? Advantage. Oo. Home court advantage ni. Oo, mga Bisaya, kabalo na mo, kinsa inyong piliyon ha. Naray niyo mong kaup. Bisdak, Bisdak. kabalo na mo. Okay. I love you guys. Palangga ko kamo. How about naman, si Doc Lyndon? Bisdak, kalaban na mo. Kabalo na mo. Kabalo na mo. Yeah. Bisdak, kabalo na mo. Oh. Oh. Ano ba yung sabihin nun? Alam niyo na. Bisdak, kabalo na mo. Oh. Okay, sa ating mga kapuso dyan, if you're wondering, Bisayang dako si Jeff. Oh. Jeff, sa atong mga viewers, taga-asa man ka in Cebu. Kaya siganihara ka sigig binisaya. Actually, akong mom kay taga Toledo City and akong mga tita kay Naagapuyo din sa Mandaue. Okay, sa ating mga kapuso sa Danao, you've been to Danao. Kamusta naman yung experience niyo sa Danao sa weekend, last weekend? First time ko po sa napumunta sa Danao and yung mga tao doon, ang sarap nilang makasama because talagang, yun nga, every time na pupunta kami dito, mainit yung pagtanggap ng mga kapuso natin. And finally, anong message nyo sa ating mga kapuso, especially sa fans nyo sa show, sa Abot Kamay na Pangarap? Message. Maraming salamat. Thank you wholeheartedly. Dagang kayong salamat sa inyo sa inyong pagsuporta. Taos puso po kami nagpapasalamat sa suporta at pagmamahal na binibigay niyo po sa Abot Kamay na Pangarap. Yes. Sana po ay samahan niyo po kami hanggang sa huli. Hindi namin Hanggang dulo. alam kung hanggang kailan, pero sana samahan niyo kami tuwing hapon po yan sa GMA Afternoon Prime. Very well said, Ken. And of course, Jeff. Daghang salamat for sharing your time with us here Daghang sa salamat GMA po. Regional Salamat On the one. Maraming salamat.